Ma'am Kuray, puputi. Aking kabayong dala, may butonis pa. Ang kawawang cowboy. O mga ka-electrician dyan, o sa mga gusto pa makaibalo sa about sa electrical. Unsay buhaton nimo no kung ang isa ka suga nagpitok-pitok o medyo wala-wala yang siga ba? Siga wala, siga wala. Sa Tagalog, anong gagawin mo kung ang nangyayari sa isang ilaw ay patay sindi, patay sindi? So, yung sagot mga kaboy, nandito. Panoorin natin tong video na to dahil mag-troubleshoot ako dito sa isang bahay na to, na dito sa Lambaguhon, na meron daw ilaw na patay sindi. Yun yung tatrabawin natin at yun yung vlog natin ngayong araw na to. So, dyan lang kayo, huwag kayong malay sa video ito dahil umpisa na natin. Magdodoorbell lang muna ako dyan para makita natin kung saan yung ilaw na yun yung hindi gumagana ng maayos. So tara, in 3, 2, 1. Ito pala yung problema mga cowboy, no? Ang ilaw na to umiilaw daw siya kahit naka-off yung switch. Hindi pala nagbe-blink-blink. So naiba yung ating yung intro natin, hindi pala yung tama. Yung trouble pala dito kahit off yung switch meron sa supply. Na hindi na siya gumana ngayon kasi in-off ko na yung breaker. Yan, tinanggal ko yung isang ilaw dito. Yan. Ito yung isa rin. Yan. At itong isang to, umiilaw din yun. Ito naman, sudlan siya ng, meron siyang tubig, nalagyan siya ng tubig. Kailangan natin to i-arrange. So tara mga kaboy. I-on natin yung breaker doon. Ito yan. Nag-on pa rin doon. Tingnan natin ang problema doon. Tingnan natin ang problema doon. Nanay. Yan umiilaw siya kahit off yung switch, umiilaw siya. Gani kay gatan-aw rin. Yan. Off yung switch niyan, umiilaw pa rin siya. Yan. Umiilaw kahit off yung switch. Yun yung troubleshoot natin ngayon. Palagay ko yung traveler niya na magkakaroon na ng agad ng buhay kahit off yung switch. Kaya yun yung ititrace natin. Tay, buntag! Siga, ganito no? Sig off ang switch. Umiilaw. So, yun yung problema. Off yan. Yan umiilaw siya. Umiilaw siya. Mga kaboy, nakita ko na yung problema. Ito mga kaboy, binuksan ko yung box sa ibabaw niya. Yan may ilaw dito. Kanina hindi ma-off natin yan sa switch, di ba? May ilaw din doon. Yung isang ilaw na diyon iba yung connection nun. Ang kasabay niya nito yung nandun. Iba yung switch nun. Ang switch na nandun sa likod. Naayos na yun. Mga cowboy, akong gitrace up tanan. Gabriyan ko ni. So naibalaan ako nga ang supply sa gawas dili ni agi sa flexible hose.
padulong diri sulod. Dual circuit ang niagyan ng 3-port yung flexible hose. Circuit sa motor pump nga may jumper ang circuit sa motor pump padulong ito mga CR. So CR og kani usa silang circuit. Then na siya iniabay nga green o pink o red ba na para sa gawas. Diri nga ilaw sa gawas ug diri nga ilaw sa gawas kani. Usa silang circuit. Usa silang circuit ha. So ang lahi lang dito, like switches, lahi pag switches diri. So mga cowboy, ikan diya tracing up na diri labay para lo sa switch. Na switch man diri para diri dira na ni agi padulong diri. Ya, katay na diya dalom. So kana og gato dito switch na diya. So katong dito switch na dito speakers. Pero na siya gilabay nga wire diya. Ikan dito labay para makontrol niya tong isa ka suga dito. Dapat katong tang isa ka suga sabay na lang ta diya tanan lang ta nagikuha diri. So mga mga cowboy ato ang usbon to wiring to mga cowboy. Katong dito mag-usa na lang tagsigan diri. So mo itong buhaton karon. Is up na to. Nakuha na akong linya nila. Kasunod naman gud ta. Muna uklab-uklab tanan. So mga cowboy, thanks God, nasolve ko na. Pwede natin ma-off yan. Splice ko lang muna to. Fix lang yan. Fix lang yan. Lahat ng binuksan ko. Fix natin yan. Na-trace ko na yung ano. Hindi ko na videoan mga cowboy. Na-forgot ko. Ha? Yan, katakip na. Ito na lang yung ginawa ko mga cowboy, no? Yan. Ito yung ginawa ko. Yung controller dyan, yung dalawang yan, hindi na nagpa-function yan. Hindi ka na pinapunction. Yun na lang controller doon sa may kusina. Kasi ang switch doon, tugang. Ang kinontrol niya, yun lang isa. At saka ang lahat ng dyan. So ginawa ko, dahil isa lang yan, ito, sinabay ko na lang at ang yung nandun. So dalawa sila dito at yung tatlo doon magkasabay. So 5 sila dito. Doon naman is 3. So 5 at 3. Yun ang connection natin ngayon. Testing natin mga cowboy. Try dadaan. Ilawin natin yan. Yan ha. Iba dito. Iba yung controller dyan. Iba dito. Tugang sila. So, yan. Ito yung switch niya. Tingnan mo yan mga cowboy ha. Yan ay nandito yun. See? Yan. Yung 3. Yan. Dito. Hindi pa umilaw dito. Inutin natin yung isang switch. Lahat sila ito yung ilaw. Yan. Ito. Yan. So, pagtahan natin. Off na natin yan. Isa. Yan. Off siya dyan. So, doon sa kabila. May ilaw yun. Yan. Tabay na silang 2. 3 doon. Ano? Saan na tayo? Nigdang? Hindi, akong puso lang. Ayan. May ilaw din. Sa aba, pundir na to. Umilob, oh. Pundir yung ganyan, pundir. Yan, ilaw din. Tsaka ito, umilaw din. Tingnan naman natin kapag i-off natin siya mga cowboy. Kung meron pa bang counting ilaw. Kasi nung dito yung switch niya, kahit off yung switch, may ilaw kaunti. Tingnan natin. Dito naman tayo. Naka-off natin. Puntahan natin. Kung may ilaw ba siyang kaunti. Yun, lana. So, okay. Positive na tayo mga cowboy. Tipan na lang natin yun lahat. Sinilas. Tapos ang troubleshoot. Praise the Lord. Ngayon mga cowboy, dahil ponder to, papalitan natin to.
Pero hindi natin tatanggalin yan. Magagamit natin yan. Tingnan nyo. Condim lang yung wire nun. Mangyayari ganito. Ito yung ilalagay natin. Maliit kasi siya. Kaya gamitin natin yun para malagay natin yung bracket. Paglagay ng bracket, lagay natin siya. So yung takip niya, hindi siya makikita nyo. Tingnan nyo. Ma'am Kuray, puputi. Siga na siya. Puti siya? Ti. Ay, okay. Puti man po na ito lang natutuan. Sige na na po. Puti man na ito ano? Hindi ka na ano. Okay na na. Oy, kaysa mga magpapita pa. Ina magwat ko ako. So mga kaboy, ulit na ta. Nasulbad ang problema. Abi ginako ang problema ito mga kaboy. Kaya pitok-pitok lang suga. So ang problema dahil inig-on nila. Musiga. Inig-off, dili mo palong. So nagpirmente ang iyang complete circuit. Bali, normally close siya. Yung switch no function. So karon nasulbad siya mga kaboy sa akong pamaagi nga. Gilahi lang nako siya. Ilabay na ako sa linya kay kung ako siyang dito gyud ako siya ibalik sa normal niya nga switches no kung troubleshoot no. Mag-cutting ko atong yang ceiling yang alkuba so mapungkag yang alkuba ma-damage so mag-cutting, magbatak, magpinta na pugod pero ako kay damage. So dito na lang ko kung gilahi. At least nasulbad gyapon siya mga cowboy. So pipila na ako mga nasulbad ni mga troubleshoot, bangko na grounded. Nasulbad na ako. Mga pitok-pitok mga cowboy dali ra kay na. Nay pitok-pitok nga isa ra switches na. Kung nay pitok-pitok nga tanan suga mainline na ilis na mainline. Gamay ng wire na overload na. Yan na mga cowboy. So thanks for watching dia. Subscribe sa my channel, click the bell para update ka sa mga video ko pang gawin ulit nako. So maraming salamat. Thanks God. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Worship you Lord.